guys! Welcome back to our channel. So for today's video, tayo ay magmumukbang ng cheesy spaghetti meatballs. So ito guys, meron tayong pinrepare na spaghetti with meatballs. Tapos punong-puno siya ng cheese. Ito lang for today ang ating kakainin. So talagang nag-crave lang tayo ng spaghetti. So ano pang hinihintay natin bago natin start? Magdasal muna tayo, mag-pray muna tayo guys. Amen. Okay. So, nakapag-pray na tayo at naghugas na rin tayo ng kamay. Malinis nitong ating kamay. So, ano pang hinihintay natin? Samahan niyo ako, kain na tayo. Okay. So, eto guys. Pakita ko lang sa inyo. Meatballs natin. Ay. Ayan o. Sarap. Meatballs. Sarap. Haluin natin. Guys, butter lang tayo Tapos meron tayong fruits dito. Iba't ibang fruits. Meron tayong grapes. And then merong citrus like lemon at saka apple. And then meron din tayong greens, yung kale. Kale ba yan? Okay. Ito guys, ang sarap. Put natin dyan. Tagal na natin hindi nakakain ng spaghetti. Daming cheese nito. Sarap. Lalaway na. Para sa unang subo. Ang sarap. Daming cheese. Sarap. Ako lang nagluto nito guys. Ang sarap niya. Meatballs. Dami. Kakabusog to. Sarap.
Kayo ba guys, anong gusto niyo sa spaghetti? Yung matamis-tamis, maasim-asim, Filipino style, Italian style? Ako yung tama lang. Matamis-tamis na alat-alat, yung mix siya. Hotdog. Ang sarap. Ang dami. Narinig niyo yung kumakanta. Sarap. Ang sarap. Sobrang malasa niya. Yan guys, oh. Kap. Kainin natin to meatballs. Sarap. Excuse me.
Habang kumakain po tayo, shout out natin yung last na nakakulab natin, si Norsunga Vlog at saka si Lace Lafang Channel. So, bisitahin nyo guys yung kanilang mga channel at siguradong mag-enjoy kayo at mabubusog ang mga mata nyo. Sarap nilang kumain. Sarap. Buti hindi gising ang mga manok. Masarap. Grabe. Sauce na lang to guys. Huwag na tayo. Kain tayo ng prutas. Sarap. Sug. Sarap. Okay guys, shout out na po tayo. Okay, shout out na po tayo. May dumi pa ako. Okay, gusto ko lang i-shout out itong mga tao na to na laging tumutulong sa ating channel. Palagi-lagi silang nanonood ng ating mga premiere night. Maraming salamat sa suporta nyo. Ito po sila Abby Calderon, Rachel Calderon, si Mama Let Calderon, Ma'am Let Calderon, maraming pong salamat sa buong Calderon family. And then sa The Foodie Bee, Sis Alvi, and babaeng Maharot, at saka si The Foodie Bee Armies, yan. So maraming salamat sa inyo. And then si Jayan's Farm Vlog, maraming salamat Jayan, at saka si Hasmin, at saka si Ma'am Emmy, maraming pong salamat. Jayan's Farm Vlog, bisitahin niyo po ang kanyang channel, at ang sarap po ng mga kinakain ni Jayan. So bisitahin, huwag niyo pong kalimutan bisitahin ang channel ni Jayan, at yung mga nauna kong binanggit, no, may mga channel po sila, pakihit po yung subscribe button. Ayan. And then, ang ating mga super shoutout na palaging nanonood sa atin at palaging sumusuporta sa ating channel. Si Brenny Lagangan, hi sis, maraming salamat. Si Christine Ogawa, ayan. Si Jing Suyat, Sheila Rojas, hello sis, hello sa inyo.
Jocelyn Saladilla, Nancy Suson, and then, meron pa sa kabila. Wait lang. Okay. Eat with Kathleen, Joy Rica Eats, Nor Sunga Vlog, si Jenhen Capares, Vince and Nancy's Channel, si Kabayan Marte Atendido, maraming salamat Kabayan, Coach Foodie, Honey Maze TV, Jen Jack Hayden ASMR, at saka si It's Me Grajin. Yan, so maraming salamat po sa support at sa lahat ng Filipino mukbangers at sa lahat ng mga bago nating subscribers na nanonood ngayon at sa mga lahat ng viewers ng Sally M. Maraming pong salamat. Ayan po, so yun lamang po at nag-enjoy tayo dito sa cheesy meatballs spaghetti. So yun lang, maraming salamat guys. God bless po sa ating lahat at ingat po tayo. Bye guys! Salamat po! Maraming salamat!